subscribe sa Kliff and Michelle vlog. Thank you. See you again. Alright, welcome back to our channel. This is your Longo Vloggers, Kliff and Michelle Vlog. If you're new to this channel, don't forget to share, like, subscribe, and hit the notification bell button para ma-update kayo sa mga latest namin ng mga videos. Today is a different day. Bas muna tayo sa mga tour videos. For today's video, nag-decide ako na mag-share kami small amount of grocery items sa parents ko. Okay, let's see their reaction. Tara, grocery time! Two hours later. Okay, nandito na po ako sa labas. Ibibigay na natin yung konting na binili ko na groceries. May grocery ko. Thank you. Ibutang ka sa... Wow. Galing saan? Oh, thank you. Say hi muna. Hi. But I never saw them winging. Si mami ko, nagbuli ko sa paghatag ng grocery dugang sa items. So, ano yung mga items na ginhatag ko? Mga... Ano... Indigent. Wala. Tapos... Si Kurt nag-vlog man. Oo, si Kurt. Oh. Hi, vlog. Welcome to my guys. Mga ano... Ang mga Lucky Me. Oh, ayan. Ay, lang, sakto to. Tapos may mga... May mga ano, may mga... Yung ano natin. Tag pila na yun, may ano pa, may inyo, no? Diba? Yan. Paborito ni Ker. Argentina. So, ano yung mga items, oh? Idugang sa mga items sa store. Tapos gali, nalipat ko gali. Tapos may ano gali? Pang dishwasher gali, dishwasher. Dishwasher. Say hi. Hello! Thank you sa dishwasher. Oh, ara. Yan yung dishwasher. Kailangan daw paraan kung ano pa kailangan. Sige. Thank you. So, mali gali yung tiyanggi sa akon, ma'am. Ito nga lang. Angel! Itong tiyanggi ng ma'am ko, si Myrna. Ay, naku, pagpangit. Hi. Tapos ang isa ni do video bago na siya. Kaya pala ka. Sige, para mabilang. Yeah, ibutang niya na. Makita niya ng beauty niya, no? Baka may makakita kung hindi siya artista. Anda. Dami. Thank you sa dishwashing. Okay. Sa uulitin. Bye-bye. Bye. Vlog. Thank you sa uulitin. Please subscribe sa Kliff and Michelle vlog. Thank you. See you again. Okay. Bye.